Wala si ito men. Bulikam. At yan nagkakapas. Huwag mo na itanong sa akin at di ko na pipisitin. Oh my God, kita yung nga ako dito. Na may vlogger ka Wait, ba? kung sa kanil mo eh, Lidors? Yara bangkal lang. Ba ko buntag. Dito lang. Flavor to, flavor. Mabuntag. Lidors, wala na dito. Dito ko tulog. Amot lang mo. Okay, plano lang Minard. Para text. Wala, tulog lang. Kani. Walang plano, wala mo ako sa kasi pag ano daw yung Right sila. Ilan ba? Nag-video kami. Ano lang, chill. We're just chilling. Saan siya ka na? Live? Live? Live na? Ayan, ay, maaga pa man. Maaga pa. Sa imo eh. Apple. Daddy ay. Apple. Tara. Lidors ako eh, man. Uy, ito naman naman! Ano? Uy! Pag-ites ko eh! Sama na! Cheers! Wala ko ba nun, Loy? Okay lang. Iwag! Nangabot ka namin hindi ko kami malay! Grabe na mo kabisi. Diretso na may ilis na. Daga na din dire. At least dihan dyan makita inyo kuan. Naglingaw-lingaw. Pila eh. Pwede ano lang assorted. Ang bakit? Assorted? Isa-isa? Isa grapes, isa lang. Cocktail na lang siguro, cocktail na lang. Lemon. Wala. Sige, kana. O kana. O kana, migo. O isa ka red horse nga gampuan lang. Gamay. Kana lang. San, katong minani. Tama ba ko akong i-order? Isa lang man ako i-order sa red horse. O yeah, the rest kay bakit na? Bakit sa ages? Paano ba bakit na? O bakit na? Sample dami! Sample sa bucket! Oo. Sorted ang ano ha, bakit? Then halik. Grabe din yung sikuan! Wala init lang ha. Gani, wala Uy, init. Ay, napatoy! Ay, sige live niya ba? Standard! Sa kilid.
Kaya syempre, dalon ba din na sa ilang balay. Hindi kami sana magpaluloy, mga anak man sa una. Di tagaan Murag ni. walay kaon. No, digdaan na lagi. O hindi, puno ng bulsa, di ba? Maipit na na. Pagbunda dahil mo Ah, bunda jud kayo sa. Dili taga-adlaw basta ni lubong. Kadira. Dili man wala pa nang kwilan sa una. Katoliko di ay ang permindi ay iglesia di ba hindi malubong di ba nang hindi mag ano ay hindi katolik di ay ang dili allowed dili allowed na magdala Katoliko. Oo. dili ko na isip pwede naman pwede dalon sa balay. Balik, pwede na ibalik. Pwede Balik? balik. ang inse wala man sa ilan ng bilim na ano Tulik nga, di